Okay, so konting spoiler lang muna kasi mali yung nagamit ko. Gumamit ako ng wire whisk sa paggagawa ng cookies ko, which is dapat ang tamang ginamit ko is yung paddle, okay? So paddle ang dapat gagamitin doon at hindi wire whisk. Isa pa is nakalimutan ko ring ilagay yung vanilla extract. So kailangan mo lang gumamit ng 1 tablespoon ng vanilla extract sa paggawa, okay? Okay, gagawa tayo ngayon ng cookies. Una, 310 grams harina. All-purpose yan. Mixture ng 1 tablespoon baking powder at 1 teaspoon ng salt. Next is 150 grams white sugar. 170 grams unsalted butter, room temperature, cut in cubes. Next is 1/4 cup milk. Pwede kang gumamit ng whole milk or regular milk, at ano dyan. Then 2 teaspoon lemon zest. At mixture ng 150 grams white chocolate at 50 grams dark chocolate. That's 150 grams strawberry cut in cubes also. And then 1 piece egg, whole egg. Okay, next step tayo. Ang gagawin natin is paghaluin mo yung flour at yung salt at baking powder mo. Mix mo lang yan. Pagkatapos mong ma-mix yan, ang gawin mo is i-preheat mo na yung oven mo ng 175 degrees Celsius para by the time na matapos yung cookie dough mixture mo, ready ka na to bake at hindi ka na maghihintay pa na uminit yung oven mo. Okay, next step. Okay, so i-cream na natin yung butter natin. Ilagay mo na yung butter mo at yung sugar mo. Paghaluin mo na silang dalawa sa stand mixer mo, okay? Ang kanyan is medium speed at around 5 minutes more or less hanggang maging fluffy. Pero try mong wag masyadong i-overbeat yung butter mo kasi baka magtubig, mag-split yung butter mo. Ewan ko lang kung mag-split pag may kasama pang sugar siya. Pero pag regular butter lang, pwede siyang mag-split. Lalabas yung liquid niya and yun, sira na yung butter mo pag ganun ang nangyari. So take time lang and then next step tayo, okay? Okay, ngayong creamy na yung butter natin. Ang next step natin is paghaluin natin yung lemon zest, whole egg at yung vanilla extract. Yung vanilla extract nakalimutan kong ilagay dun sa una. So ang vanilla extract is 1 tablespoon lang siya. Then paghaluin mo lang yan pag okay na. Then ang susunod na gagawin natin is i-incorporate natin yung flour natin, okay? Okay, so naihalo ko na dyan yung harina. Dagdag na lang natin dyan yung gatas natin, okay? Tapos ang speed niyan is slow lang para hindi sumabog yung harina habang hinahalo mo. Kakalat ka pa. Tapos once in a while, stop mo yung machine mo, tapos scrape mo yung sides saka yung ilalim niya para mahalo ng maayos yung mixture na ginagawa mo, yung cookie dough mo, okay? Pag fully incorporated na siya, then that's it, may cookie dough ka na. Ang next natin gagawin is ihalo na lang natin yung chocolate natin saka yung strawberry, okay? Okay, so gawa na yung cookie dough mo. Ang gagawin mo na lang ngayon is ilagay yung black and white chocolate saka yung strawberry. Sa paghahalo dito, kailangan mo na lang gumamit ng rubber spatula, silicone spatula para hindi mamash yung
strawberry, okay? Ayaw mong masira yung texture ng strawberry mo. Isa pa is, kung may makita kang dried strawberry, I think mas okay yung dried strawberry para sa cookies kasi ang texture nito pag naluto na, yung strawberry is hindi siya fully magda-dry, malambot pa rin siya. So kung okay sa yun, gamit ka ng fresh strawberry. Pero kung gusto mo na medyo chunky rin yung strawberry mo, kung kaya mo makahanap ng dried strawberry, mas maganda. Pag gagamit ka naman lang, for example, ng ibang prutas, let's say blueberry, alalay din, mas ideal talaga is yung fresh blueberry. Pero kung gagamit ka ng canned blueberry, make sure mo na i-drain mo yung liquid niya. Kasi yung liquid niyang yun is magkukulay sa dough mo. Which is, kung gusto mo ng kulay blue na cookies, then pwede mong gamitin yon. Pero kung gusto mo lang ng typical looking cookie, i-drain mo yung liquid niya para hindi magkulay yung cookies mo ng kulay blue. Basta yan, fold mo lang, careful lang sa pag-fold, alalay lang para hindi masira, okay? Okay, so i-double check mo yung oven mo kung mainit na dahil ang next na gagawin natin is i-portion na natin yung cookies natin for baking. So make sure na mainit na yung oven. Okay, so kakailangan natin ngayon ng baking tray, baking sheet, saka 2 pirasong kutsara. Ang gawin mo dyan, sa ilalim ng baking sheet mo, lagyan mo ng konting butter o kung ano mang gusto mong kondon para lang hindi dumulas habang nagpo-portion ka. Konti lang. Konti-konti lang. So, ang ideal size ng cookie dough para sa akin is around 3/4 tablespoon. Hindi yung kagaya ng pinapakita ko dyan, which is 1.5 tablespoon, more or less, ito yan. Ang kalalabasan kasi niyan is masyado siyang malaki. Kung gusto mo ng malaking cookies, pwede mong gawin yan. Pero make sure mo yung distancing nung each cookie dough na ginagawa mo is sufficient. Kasi pag mainit na yan, mag-flat pa yan, mag-spread. So, make sure lang na hindi sila magdidikit-dikit. So, yun. By the time na yan, I think okay ka na. Then, lagay mo na lang sa oven. Ang cooking time niyan, 5 to 8 minutes more or less. Basta check mo lang kung maabot na yung golden brown color na gusto mo. Then, that's it. Luto na yung cookies mo. Chill mo lang siya ng konti. Okay? Palamigin mo before you eat it. Kasi masyado malambot pa yan kapag mainit-init. Madaling masira. So, alalay lang sa pagtanggal sa baking sheet mo habang kinu-cool down mo siya. Ngayon, kung gusto mong lagyan pa ng frosting sa taas niyan, pwede mo din lagyan. Nasa inyo yan. Ako, hindi ako naglagay ng frosting niya. I prefer to eat it like that. Okay? So, yeah. Enjoy and enjoy. Okay, so gumawa ko ng second batch ng cookies para lang makita yung size difference. So, yan yung difference niya. Mas maganda at mas ideal. Mas gusto ko. So, have fun making cookies and enjoy. So, thank you for watching. Bye-bye.